Alright, ayan guys, no? So welcome ulit sa ating unboxing for today. And for today's unboxing, ayan, kitang-kita nyo naman, no? Ayan, so kitang-kita nyo naman, no? Mag-unbox po tayo ng Archer AX6600 Gaming Router, or ito po yung Archer GX90 na version po ng ating TPlink, no? And itong gaming router na itong tinatawag is meron po siyang tinatawag din na gaming band, tri-band na structure po siya that provides 4.8 gigabits of gigabits per second of data, game band exclusive po for gaming rigs or for pure gaming immersion. So paano po nangyayari to, no? So meron po siyang game accelerator na it detects and optimize gaming streams, no, to ensure po your gaming immersive experience. Ayan. So gaming statistics din po is a real-time latency, game duration, and network reassurance, and its allocation in a glance of a fine-tuned user interface. Meron din po siyang tinatawag na game protector that keeps your account and documents safe with home care security system. So ibig sabihin po, meron po siyang basic po na firewall na tinatawag. So expansive coverage na din po siya with 8 antennas. Yan, kung bibilangin nyo yan, 8 naman yan, tatlo, dalawa. Yan. And beam performing high-powered FEM na for T4R combined deliver with Wi-Fi coverage of up to, titingnan natin, isipin na 4-bedroom houses. So 2.5 GHz wired connection na din po siya, unleashed with potential of the next level bandwidth network with still 2.5 GHz WAN or LAN port. And so powerful processing na din po siya with 1.5 GHz of quad-core CPU to ensure your network performance na din, no, as always, na at its high or at its peak run na tinatawag natin, ano. So easy setup na din po siya, no, mamaya after nating i-unbox, siguro after nitong i-unbox natin, mag-record lang po tayo ng ating yung nasa loob niya, no. So next video na din po yun. So sa ngayon, buksan muna natin ito, and I can't wait, guys. Ayan, so meron po tayong cutter dito, buksan agad natin siya. Ayan. Alright. Okay. Ayan. No, yan lang naman ang kakatayin natin dito, itong cellophane niya. Ayan. Lagyan natin dyan. And of course, unleash natin. Okay, so kailangan nating itulak sa kabila. Ayan. Anyway, ganito na lang natin. Hilahin natin dito. Ayan. So pagkabukas natin, no, meron pa po siyang meron siyang logong GX, no? Kung kita, no, ayan, no, GX, oh. Alright. Ayan. So pagkabukas natin siya, ayan, agad, no? Tumambad agad. Kita ba? Oh, yan. So tumambad agad dito. Buksan agad natin itong red na to. So ano to? Ayan. So itong red na to is yung power adapter and LAN cable na short. Of course, kung ano lang po to, no? Ano tawag doon? Kalimutan ko yung tawag, patch cord. Ayan. Ito po yung laman niyan. And of course, syempre, yan. Ayan, tignan mo. Let the games begin. Ayan, no? Let the games begin. Alright. Yun. Okay, so siguro ilabas muna natin to para may medyo lumiit. Ilabas natin ito. Yan. Okay, so achievements, sabi dito, guys, open sesame.
unbox your new gear. Anyway, ayan, so diretso na tayo sa ating pag-unbox, no? And so pagkalabas guys, no, yan. Ito lang po siya. Yan, buksan natin dito. Yan. And pagtambad. Yan. So unang-una tignan natin, no. So ganyan po yung mukha niya. Okay. So maganda siya, no. So tignan natin dito, meron po siyang dalawang USB port, 2.0 saka 3.0. And meron po siyang mga buttons dito. Yan. Okay, and of course meron siyang LAN ports. So unang-una dito is yung 2.5 GHz Gbps na LAN, and meron siyang 1.5 Gbps na LAN, and yung tatlo is LAN 1, LAN 2, LAN 3. And of course meron siyang reset button dito, meron siyang power input, and of course meron siyang power button dito. So dito natin siya i-on, no? Ayan. And of course meron po siyang quick guide, quick installation guide. Yan, quick installation guide na would help you on setting it up. So meron na din po siyang, pwede mo siyang gamitin na ito via TPlink app. Ayan, so pwede mo na din po siyang i-configure sa app. But of course, ang ano dito is ito guys, no? Itong 8 niyang antena. Ayan. So itong 8 antena guys, snap on lang po. Snap on lang siya. Yan. So kung tatanggalin. Yan. Okay, so snap on lang muna natin lahat para at least makita niyo, no? Yan. Kita ba? Yung ginagawa. Yan. Anyway, ganyan. And of course, labas natin lahat. No? Yan. Labas ulit natin itong isa. Yan. Tapos itong isa. Labas ulit natin. Yan. Yan. Hinahin natin. Of course, itong isa. Lagyan natin. Of course, itong isa. Lagay ulit natin. And then, of course, itong isa, lagay ulit natin dito. Ayan, so ganyan po ang labas niya guys, no? Ayan, so 8 antennas all in all. Ayan. Ayan po guys, no? So ito po ang ating Archer GX90 or AX6600 na tri-band gaming router version. So, meron po kasing AX6600 na ano lang po siya, Wifi router din po siya. Wala siyang gaming wala siyang mga gaming band, no? O yan. So ito po guys, no? Ayan. Ayan, no? Alright. Okay. So ito po guys. Thank you very much for watching. And please wait for the video po. So sa GUI nito on how to configure it, no? Titignan natin step by step. Mag-record po tayo ng video. And para at least makita nyo po yung sa loob ng GUI nito. Alright, so yun lang po guys. So thanks for watching and see you again on my next vlog. Bye guys!